Yo, what's up mga idol? Magandang tanghali po sa inyong lahat mga idol. Tayo po ay kakarating pa lang natin dito sa ating bayan mga idol, dito sa nanay natin. Dito po tayo sa Talibon, Bohol mga idol. Dito mismo kung saan po tayo ay lumaki mga idol. Dumala po tayo sa bahay ng nanay ko mga idol. Kasi matagal na po tayong hindi nakapagpasyal sa ating bayan. Ito pala yung kapatid ko mga idol. Yan. Ano? Yan, kapatid ko. Ito soy! Alay! Yan. Dati mga idol ay ano, pag nung hindi pa ay nung malas ako, maliit pa sila. Yan, lumaki na oh. May ano na? May uyab. May diba na? Ito pala yung pamangkin ko mga idol. Kasi nahay. Hi! Puntahan natin yung bahay ng nanay ko mga idol. Siya muna ang cameraman natin. Yan. Bahala sa inyo. Kaya mag-video mga idol. Papasok sa bahay ng nanay ko. Idol, puntahan natin mga idol. Kapatid ko. Gutom. Ang idol, ay urat na idol. Puntahan natin mga idol kasi tagal po tayo hindi nakapagdalaw dito sa bayan mga idol. Dalawin ko natin yung bahay ng nanay ko. Wala ko'y ikawahal na ikaw akong ilipay sa akong Yan mga hiniran. idol, dito po tayo sa bahay ng nanay ko mga idol. Tayo po ay sumasok po mga idol. Kung sa kapulang hangin, ikapuso sa Wala mama mga idol. di mawagdang kainin sa kung Yan mo niya ang pamangkin na idol. So niya no. Sabi mo siya Swansea. Idol ay matagal na po tayo mga idol na hindi pa nakapagdalo dito. Kaya may nagkaroon po tayo ng oras mga idol na dumalaw sa ating pamilya mga idol. Medyo sira-sira pa yung bahay mga idol kasi hindi pa nakarecover sa bagyong Jet. Dahil sobrang lakas kasi yung bagyo na yun mga idol, kaya hindi pa tayo nakarecover. Kinigibati ko nag-uuno sa tanan. Yan mga idol oh. Mga adlaw og tapit nga ato. Sira pa yung bahay namin mga idol. Kaya ko pa apan di ko na Sobrang init ito mga idol. Masakitan ka pa. Bisag unsa ka bugnaw sa hangin ug kakusog Pa naka-recover yung bahay ng nanay ko. Ang kainit sa kung panakikugmaay. Andam na ko, andam na baka. Yan. Kaya mo na ang buhian ikaw. Watay mabuhay. Sira-sira pa yung bahay. Sira-sira pa yung bahay ng nanay ko mga idol oh. Tapos may ano pa sa kamay. Nanay ko na ano yung umaga. Hindi na balik mo. Ayun, masa naman. Arsa. Nahulog sa uwan, sira. May hapon mga idol ay palibot kami tayo sa sira pa oh. Kapal rin taon kung kuhaan. Anak, ang pingi palihog.